guys, good morning. So third day na namin dito ngayon sa Nantou. So it's already 7:45 ng umaga. So kakain kami sa restaurant. Ito yung room namin dito. Ayan. Monkey King. Tapos yung restaurant nila nasa rooftop nitong reception area. So reception desk nila dyan or office dyan sa baba. Ganito yung view ng mga sa labas ng hotel. Ito yung room. Madaming room yung yung kagaya sa room namin. Monkey King yung tawag. Hanggang 9 siya na room. Hanggang pataas doon. Ayan. Reception. So, ito yung hotel na pinagsihan namin. Ailiga, Ailiga Travel Villa. So, dito tayo guys.
200. Buy 3. 500. 500. Ah, okay lang. You can mix. So, meron silang ewan ko anong to. Peach. Sarap. Ikaw naman ang gudulo yung buhay ko. It's okay, it's okay. Thank you. Thank you. Hindi pa siya ikaw nga. Yeah. So this one? Yes. Yeah. You need this one? No, this, no. This. Ito ba? Yes. Yes. Tapos yung isa. Isa. Meron silang pang-atay. Ano ba yan? This one, nagasa mo. Like Chinese, Ano kaya? Ayoko. Ay. Ito na. Ano ba to? Parang may ginseng. Ay, oo. Parang gamot. Yung isa natin. Ito. Ay, sorry. it's okay. It's okay. Thank you. Thank you. Thank you. Meron din silang mga ano pala May dito. mga nuggets sila. Original walnuts. 425. Ito, Oh, Rosso. ayan. Try natin. How much this one for? Ay, for? 425. Tinitimpang. Wala silang fix. Isa nag-taste. Kung ano dyan na lang tayo siya, oh. Cranberry, pumpkin, Cranberry. Masarap. doon na lang. Tumitimbang. Masarap siya siya. Ayan, 400 siya. Parang gusto ko yung ano siya. O, doon sa akin. Oo, para star. Yung katsu odon. Oo. Yan na lang. Oo. Dalawa. 155. Number 1. Nagatong katsu odon. 1. Guys, 11:15 na ng umaga. So, bago kami umuwi, kakain muna kami ni Shelami. So, dito kami ngayon sa parang, ano nila, pasalubong center. Yan, mabibilhan ng pasalubong. So, ayan, kakain na kami. Puro kami kain ni Shelami. Nakailang kain na kami ngayong araw na to. Kaya nananaba. Oo, nananaba na. So, ayan, kain muna tayo guys. Yung So, andito kami na yung share namin sa locker banda. Meron pa din mga pasalubong dito. Ayan. Ito. May open ano din dito. Nakabawal na yun. Pang ano lang yung 7-Eleven. Ito, sabi ko lang yung Ha? Tubig? Tara. Bibili kami ng tubig. Ayan. Ano yung kainan nila dun? Oo. Overlooking ang view. Meron pa ka dyan? So,
bumili kami ng tubig. Ano bang ano kung dito? Twelve. Yan. Pindutin siya. Yan. Okay na. Parang hindi nag-ano. Ayan. Okay. Ayan na. Yan yung sa ano. Okay na. So guys, 11:56 na ng umaga. Andito na kami sa may bus stop. Malapit sa may Swiss Garden. Sa taas niya lang banda. Nag-aantay na kami ng bus. Bus pa Taichung. So pauwi na kami guys. Ito na yung last na ano namin dito sa Nantou. So ayan. Nag-aantay na lang kami ng bus. Yan. Ito yung mga napamili namin na parang ano doon. Marami kami nabili sa may pasalubong. Ayan. Ano na yan? Ay, hindi pa salubong. Nougat. Kainin namin. Pagkain namin yan. Ayan. Dito nagtatapos yung ano namin. 3 days vacation namin ni Maraming. Back to work. Back to work na naman. Back to reality naman kami bukas. So, bukas pa naman kami may pasok ng gabi. Makapagpahinga pa kami mamaya. So, ilang oras pa siguro yung biyahe namin kasi Tainan kami. So, from here to Taichung, mga 2 hours siguro. No? Mga 2 hours mahigit din. Taichung to Tainan, mga 3 hours. So, babiyahe kami ng mga 5 oras pa. So, ayun na guys. Bye-bye. Bye. See ya on my next one. Bye.